Linya Chinita! Ang Dagol! Sino? Ako? Mayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome sa ating Sino? Ako. Ako nga pala, si Manggas. Isinusulong ngayon ni Citizens Battle Against Corruption o SIBAC Party List Representative Brother Eddie Villanueva ang panukalang batas o House Bill 8262 hinggil sa Social Media Protection for Minors Act na naglalayong pagbawalan ang mga bata na nagkakaedad 16 anyos pababa sa access sa social media platforms dito sa Pilipinas. Ang panukalang batas ay bilang tugon sa talamak na alalahanin ng mundo sa epekto ng social media sa mental health ng mga bata na nahuhumaling sa mga platforms at kung saan mas madali silang mabiktima ng mga mapagsamantalang individual maging ng mga sindikato. Ganoon din ang isinusulong ni Cavite 2nd District Representative Lani Mercado Revilla para maging safe ang Filipino families and children sa social media platforms. Ikaw, Kabisyo, sang-ayon ka ba rito? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ano nga yung bill? Title? Yung walang tinginan, Mang Kanor? Bill? Nalko? Maynilad? Piliti? Converge? Ano kayang bill na yun? Hospital bill. Galaw ko. Ano nga? Ang pangalan? Ang bill na yon ay Social Media Protection for Minors Act. Ganda. House Bill 8262. Agree ka doon? 16 under kasi inumpisa ni Australia na Kung yung Australia nga maunlad na bansa ano pa tayo, third world country. Ayun na nga ang tanong kung kayang i-implement sa third world country kasi Australia, stricto sila, mahigpit sila. Kaya bago pa naman dumating yung social media, kaya na natin Yun. Diba? Bago pa dumating yan, kaya na natin ng walang social media. Ibig sabihin, kaya natin mag-implement. Hindi. So, agree ka doon? Yes, of course. Agree ako. Basta ikakabuti. Lalo na mga naman. bata. Kasi ang naisip ko lagi dyan, yung anak ko, yung susunod na mga henerasyon. Kasi mga bata ngayon, pag walang cellphone, pansin ko ito mga parents na nakikinig ngayon, pag walang cellphone, naboboard. Ayaw na nila maghintay. Naboboard ako wala akong gagawin so dapat may cellphone. Unlike us, nung kabataan natin, 90s, batang 90s or 80s. May CD naman. May Tarzan, barely legal. Hoy! Snow White, Cinderella and the Seven Dwarfs. Bakit may CD? Ibang CD yun. Hindi, yung kumbaga tayo, kahit wala tayong gagawin, sige, mag-drawing na lang or maglalaro sa labas. May laro akong paborito sa sa notebook paborito? Yung ballpen, maggagawa ka ng, tira-tira, gagawa ka ng bilog, base. tapos ibabakat mo. Ayan. Dapat matira mo yung mga tangke ng kabila. Ayun. Kaya nating improvise ng laro ng bata. Ang dami nating invento na laro. Kasi nga, at saka magkakaroon na ng nung interaction with other kids. Tulad nga nung ginawa nga ni Joel Cruz sa mga anak niya na bawal na mag-cellphone. So ngayon, diba? Kaya nga ng mga anak niya. So kaya din. So payag ka doon. Anak nila Marian and Ding Dong, ganun din ang tanong, papayag ba yung mga kabisyo natin dyan, ng mga parents? Kasi minsan, pag umiiyak ng bata, ayan, cellphone, para hindi na rin siya maistorbo kasi nag-online, mga ganun. Kaya ang gagawin sa kanya dapat, voluntary siya. Kung yun ang kung meron kang, kung ayaw mong ganun anak mo, di malaya kang gawin yun. Pero kung maging batas kasi yan, bawal na talaga. Lagi kasi tanong natin, payag ba? Pag lagi kasi nating tanong yun,
chaotic yung bansa. Alimbawa yung yung coding, o payag ba tayo? Payag. Pag sinabi natin, hindi kami payag, di traffic sa Maynila. Totoo yan. Lagi dapat may compromise. Yun. Lagi dapat tayo lalabas sa comfort zone. Pag di tayo sumunod, di umalis ka sa bansa. Diba? Doon ka sa Australia, mas lalo. Mas lalo diba? doon. Lalo kang Galing di nga ako bagay nun doon. kanina eh. Lagi Galing kang, kanina pag eh. lagi kang tayong payag ba ako? Huwag ka dito sa bansa. Bumakit ka ng bundok. Doon ka sa kabilang isla. Kaya nga. Kung ayaw mo sumunod. Ako gusto ko lagi pag mapapabuti. Iyan naman Para sa kabataan, Na agree ako. invento naman yung mga bill na yan para sa ikakabuti. Hindi naman para sa ikakasama. Saka may mga batang nanonood na hindi mo na nabantayan, iba na pala pinapanood. Nagugulat nga ako sa YouTube yung pamangkin ko and pinapanood niya yung mga Roblox. rollbacks na ano. Roblox. Rollbacks yun. Roblox. Basta, Roblox. Naglalaro ng rollbacks. Tapos may mga sungay-sungay tapos nagsasaksakan. Ayun na nga Kasi pamangkin ko, kill him. Sabi ko, so sabi ko, kailangan talaga ng regulation. Yun. Sa panahon natin, Tapos wala di namang yung pamangkin ko, di ba? Yung anak ng pang-apat ko na kapatid yun eh. Ano? Di sabi niya, may nakita sa siya YouTube, babae na sumasayaw na Latina, naka-short, malaki yung, alam mo, Latina, sobrang Latina, sumasayaw na ganyan. Tapos inalis namin, sabi mamaya, I want puwet. Pagmahal mo. Hindi, I want puwet sa 4 years old. Yung bata, Oo, baby tapos boy? sabi, di tawan-tawa ako. Sabi Baby ko, boy? manang-mana ka sa tatay mo. Basic! Pati sa tiyahin, manang-mana! Galawag ang kabata. I want puwet, so kailangan ng regulation. I agree. Ayan. Ayun ako, agree ako. Sana maipasa din yan para... Kailangan na natin ng maraming bill tungkol sa social media Oo. kasi uncontrollable na siya. Exactly. Halimbawa, pag babaero, pahawakan ng cellphone sa asawa, Okay, mga ganon. yan Yung yung password, malungkot, magkaroon yan. ng bill na lahat ng password ng... Ipapaya si ng Direct Phil niyan, Direct Phil. Hindi yung papaya si Direct Phil. Ay, Direct Phil. Ay, nako. Halimbawa, pag sa Instagram, follow mo lang yung asawa mo. Mga ganon na bill. Na social media ka tayo, wag dahil ang print mo yung asawa mo lang. Wala na iba. Kayo na lang mag-chat dalawa. Dapat ang bill ay i-my day mo lagi ang asawa mo. Ganon ba yun? Para yung kabit magselos. Ay, Kailangan mo i-memorize yan! Basic!